Okay, agsubli po ti 40 kaduo, iti adda kami manan. Dito lang nga po 97.7 Sweet Radio. Nagsamit. Et ko namutan. Kete oras karuba, alauna. Ay, kakasaan ang iba ka dita. 2 minutos kalpasan, iti alauna ti malam. Katoyalat na ni Manong yung June. Kaantay ka na kanyang manarimanag nagtaplan ni Kape. John Mark Pastor. Cultivator, rotivator, ano kaya? Apo, operator, apo, talaga mga pastor. Ano pa yati maya nga kota, ah? Ano? Kinamurotor ka. Maya jay. Ngarod ka, ruba? Agpa-request man, ti uri anyang Ilocano song. And para katigiti relatives ko sa Jai Sinait. All the Yadao family, thank you. Pananikab sa ni Manang Lisa Kabal. Oh, Sinait. Kata no mampay handa nga mga gan itatangkan ito i-repost mo to i-post mo to sa Jaya Facebook dan medyo wall YouTube account me tap no mga ganda sa Jaya Sinait. Okay? Ngarud para katigiti Yadao family dita Sinait. Where is Sinait? Kasnahan ko nga malagip. Ilocos, Sinait Ilocos. Na ito kat para kada kayo apo. Tangarut ket inta tanggaya na dawa kagasakan Kukwa mo to'y pusok kararwa kendrik na kinggan at panumpalan Ikar kararat tati abuan na marsuang ayon na tasalwadan Tatapnunag na yung sambit ngayon ayat kaldaw masangwanan Yawat ko to'y bagik kararwa kendrik nagtasiksikan tiagaywan Pusok ti ikuta magramon to'y biyag kuwayat akapupunuan Pag pinuligan ta tinigat kenam ay ngayon takalakaman Tag may satang ketin tuwag sinauray ka anuman Dito nga po ti sunatan na po kaluan Howard na at good afternoon na po kati adito unag ti studio itatanga oras Kay Sir Mikey yes and of course nagiti kaduhan nga nagapupay sa Jai pangalan nila galing pa doon sa Davao yung mga iyan ganoon ba matakot ka Ayan, welcome po sa Isabela. And of course, Ilocano damat laang. And soon, Ma'am Amwan nyo apo na pwede ito introduce mi nga produkto kada kayo. Tapno sumalo na tayo amin. Damdama tayo baga kita. Harod! Agragsaktan ngarut ket intadang gaya na dawa kagasatan Kukwa mo to'y pusok kararwa kendrik na kinggan at panumpalan Ikar kararagta ti apuan na marswangay na tasalwadan Tatapnuwag na yung sambit na yan ayat aldaw masangwanan Yawat ko to'y bagik kararwa kendrik nagtasiksikan ti agaywan
pusog ti ikuta magramon tuy biyak kuwayat agkapupunwan wag pinuligan ta tirigat kenam ay nga intakalat aman ag may satan ket into wag sinauray ka anuman tag may satan ket into wag sinauray ka anuman. Ayan apo, dahito yun nga tanti trabaho nga narikat nga ibatan. Dati nga again enjoy ka. Tiko ko, diba? Parang sarap-sarap ng pakiramdam. Siyempre. Iso nga rot, apo, kadagit ita dumapahita nga dati talento na nga kansyon. Makipagsarak kayo kata kami, tabarbarang lang apo. Dati mo itong tigundaway yu nga agkaroon ti sarili yu apo nga album. No, dati dati naputputar na di tangakan kansyon. Makipagsarak kayo kata kami, barbaring laeng. Magustuhan na may kat iramidan tayo tiplakan na tagitan. Ay ka di. Kat, kunana. Ana. Thank you so much kunani kay Maneng Alisa. Oh, we appreciate that. Gusto nga ta? Di sinait ng bagak. Yeah. Siguro ang mga nagreklamo dito ay balsito yung Maneng Karuba. Irugi, iti taga sinait kunani Maneng. Ay baka sinait Baknor. Baknor, dakat ba siya? Ano ka ba? Manang, help us out here. Madimi amuno, anyo, where is Sinait? And of course, naka-online na dati may Sinait? Sinait. May isang sida na dyan ako tikas kasaran. Sinasaitan? Madi, Sinait. Adi nga nasamit. Madi, hanga na benta. When ka no, it's from Ilocos. Thank you very much. Thank you very much kada kayo ti simong bata. Tamad talaga matimi mo. Sabi ko sa'yo eh. Adamo nga ti sinili, di ba? Santiago day eh. Adamo ti sinait, adamo ti panait, di ba? Panait. Oo, kasla kahit kung nga ipo sa TV ka data speaking of panait. You know what is panait? Pagdait? Yes, pagdait. Apay ko nam. Apay. Kasano itigalman while we are at the mall, apo? Wow. Ito data di mall, amin mo nga masabat ko puro mo pisang-pisang ti pantalondan. Gusto nga kasakit ko ti aglago ti panait. Agpaiso, agsasaro no lagi di mo nga ay ti pantalon da puro natas-tas ti sango na kasani. So nga. Pengen nante kasi ti pantalon na. Di ba? Asla kahit ko gumatang ko ti panait aglago alata ti sinuli dun kan panait amin lang masabat ko pisang-pisang ti pantalon na. Uso kadon pa nga blouse ka mo maragrag ti ima na apen nga tangan isil po nga nasaya da kita nga ima ti blouse. Tapos ita nagdakkel ti makikitid da. Talaga nga balbalo ti panawon. No iti balbalo ti panawon. No iti barbaro nga mahungkunan ka kawes da kinurang ti tela. Nalaga daw. Iti ka no maabutan ti pantalon mo kakaasi ka lang nga mang sulsulsi tapno nga malasin tatamot. No barbaro pantalon mo kakaasi ka lang mang pispisang tano. Tano nakauso ka. Kita mga talaga ti panawon. Nastasan maya. Tinastasan. Kan, syempre. Nagkatawa ni Kabsat Cathy kasaan muna latan. Wow, nahilig ti kasi nga bado ng ti Cathy. Anda una mahilig di jay hilo haway iti off shoulders ako. Ano nga eh. Basta, pero at least nasa pagdadala yan. Siyempre. No, daka iti medyo napitas na okasyon. Agbado ka mo tigas dyan. Oo na. Ngumlapang ka lang mo makipalingki, gumatang ka ti babang sibuyas, naka off shoulder ka, nagalas. Ang nasaya, ang kita. Wow. Well, depende sa nagdadala at sa okasyon. Ayan, kunada. And, no makita ka dagiti parties mo nga apo, no, balkot mo tayo. Bagi medyo, mga nasaya at medyo talaga mga ipakita mga social ka. Sakas dyan. Nga ro, tap na unti madalisan, tapakado ti masaksak lanta. Ako, pasensya apo, medyo adalang tinalawa may basit. Kadagiti online mo tatan nga ada barbaro nga nag-online iti Mixlr. We have Renier Ruiz nga medyo late ta dati ading ko. We have also Luisa Navajero. Mighty. And the Wild Max atas na ibagat tayo ni Kabsat nga Mili Italiana and sino pa iya ni apeng ito damot RJ Tambayan 1 ko na dito yan siguro ati Bayaw Joseph ko napuko na di RJ Tambayan madayikit talaga ati adawan na nga talaga ay kung ano nagaramit sa baling account naman nun sa bahay so kabla man dagiti mekaniko nga ay
Sa J. Arthur Motor Parts nang kinibakit ko na ni Mrs. Baby Jane Sinense. Request nga kanta 7Cs, More Power Manong June from Arthur Sinense. Oh, ha? 7Cs eh. 7Cs yan. 7Cs yan. 7Cs. Idol, yung pangalawa nilang basahin nyo, mali. Tanay. Naimbag ka pangal daw yung mga idol. Aduti kami manan, damdum ngayk, ito yung numero 1. Uno programa dito'y kagaya. Dapat at the second voice na sige nang angato ka. Ready, go. Kasano? Naimbag. Ready, go. Nangato ka. Nababaak. Kasano di voice mo? Naimbag. Naimbag. Ready, go. Naimbag nga pangal daw yung mga idol. At ito'y kami manandundong ngayk, ito yung numero 1 nga programa dito'y Cagayan Valley. Ang 4-decade duo. Lyrics pa lang, mapapawaw na. Now foods kuma, may ulam ka na, may merienda ka pa, asang ka pa, dito ka na makinig, masaya at gaganda pa araw mo, idol. Greet pa nga po si Golden 8 Motor Parts, kung na nangatagos. Pagbati po mula kay Kani ng Cordon. Nagita ate agpatalas ta sikreto apo Golden 8, kasla imakarsama si Pwesto na. Under kuwapay lang sa under contraction. Under contraction. Una po, nakita mi una nga imakar data. Pero hindi yung gamit dada di pala dati. Adi di pala dati. Ayan, kat ingana kay kapatulo diti libre nga rayos kada kami. Hamin dubos basa anda kita gratis. Just kidding apo. Okay, apo patulod kay ta mensahe dito ay. Hello mga Manong June. Apo nagadu kami. Hello Manong June. Ading JM na yung daw tayo amin. Apay anak nga makalag-in JMXLR Manong. Kuna na kablao man ti pamilya dito binasi lakay ko nga nataraki kagawad Esmeraldo Tamani. I love you lakay. Kita ito nga bunga tayo ayat mi Isuda Benedict Tamani Nina Eliza Tamani. Kan amin yung karuba dito barangay Barangkwag kuna na. Barangkwag ang atanan to ikaruba yo Gemma Ramos Tamani of Hong Kong. Pa-request man apo tay kanta nga baby kineneng nga pag-aayat unay ti anak ko agyaman nak unay manong ka na putod. Naputod. I add can adding gem more power and God bless. Yan, sent from Hong Kong. Oh, kita man laeng talaga nga nagmayat. Talaga nga tagiti text messages tayo lang apong kagapo ditoy kabang-ibang lugar tayo sa Jepay abroad. Kat dahil mo ti panawon nga kablaawa mo di tataw nga tumdungog sa San Sebastian. Of course to my loving father. Yes, Professor Apaw? Felix Sarialas Senyor. Kinumadi mo pa isuron o di Professor Isuna. Ay kasi joke lang tatay. Ano dumdum nga ka? Ay Diyos ko agpapigsa ka lata. Hamuwi bayaan nga kumapsut tabagim uminom ka iti Ederphone. Kente ading ko Annabel. Good afternoon kada kayo. Kat amudala ta amin nga paspasama mo at kanyata dito eh. Kan of course tagiti ka anakak. Kapsat ko ba ni Gina and Felicia. Ayan, good afternoon kada kayo. Tagiti ka anakak. Duda una ay hangkabubagan. May sabay saanan. Mickey. Nikki Odessa, Venus, and sino pa yata kita anak yo. And of course, ikanak nyo bangir ni Jennifer, ni John Mark, ni Clifford, ni Juloraan Pastor nga kagawad nga agpambantay sa Jaya Barangay Hall. Good afternoon ka. Kan ito so amin na po nga kaanak ako. Sige bye. Kablawak managi kapag yan may dito Madela, Krabahal family, manong Darwin Krabahal. Wow. Ni Uncle Ador. Tapos Caleb family, J. Bagabag. Wow. Nueva Vizcaya. Good PM Kuya June. Andyan makanta nyo. Request man hit. Tok man titikit. STI College Specialist sa principal namin, Sir Maki. We are listening right now. Thanks po. Sigaman, badi nga mapartakan. Ta capital letter maaming sa makuungot. Okay ngay. Good PM Kuya June and Amak. Kantaan nyo or pa-request man yung hit song nyo na tukmam. Dedicate ko sa lahat ng co-instructors ko sa STI College. Ayun, pinagalan. Especially sa principal namin, Sir Maki. We are listening right now. Ginalingan eh. Ginalingan eh. Ginalingan, alas 3 na kasi mala. Ngaruda, katagiti iso amin ng matutungag as per request. Ito iti sonata nga mang pataadar ka to'y amin, kagumuhid kayo nabu, katagiti ka parehayo, kapaabay yun dita, si Asin Numanida. Assalamualaikum po Kuya and Balong Amak and karubas sa buong mundo from Merla Belmoro. Nabayaga kon to'y lubungan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanan.
nakitak tao. Sinirip mo siguro. Ay nakitak tao. Nekti balayo. Sobra ka. Gintaman agi. Ada tatakot. Gintaman agi. Ang mabalin. Gintaman agi. Yuli di kayo. Ay anyan nga ur. Pinukisak. Ay anyan nga ur. Pinahita. Ay anyan nga ur. Nosti onegyo. Nagdakel tatol. Nakalamang. Nagdakel tatol. Lamang da. Nagdakel tatol. Bekta laka sayo. Napayag ako to'y lubungan, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanan anam, bilin day ditatang, ay anak kuing kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinal kang. Aprusak mantaso. Nawaya ka. Aprusak mantaso. Lalaingom. Aprusak mantaso. Puti kong anyo. Ay. Napo daw talok. Nalutom. Napo daw talok. Nalutom. Napo daw talok. Lupot akinupin mo. Nagadongabol. Ayan na. Nagadongabol. Inalubak. Nagadongabol. Sa tapan diling mo. Oy. Anak nakatio. Anak nakatio. Anak nakatio. Pisyal ti baryo. Naimbangal daw yung manong June ka naman. Pa-request man tayo fixing a broken heart. Agyamanak. 03. Kung na naman. Good PM for the kito pag-greet kami naman. Padua, Malto, Bohol, Salvatierra, kan Cappuccino Family. Kablao, Manipuchin na Ate Jackie Cappuccino, iti Malvar. Napayag ako to'y lubungan, jakpay naramanan, jakpay